Shout out ko muna pala si Cherry Saludes, si Ma'am Viva Vlogs, Viva Lola Vlogs, at saka si Edwin Mainit, si Mami Jaya. Thank you so much for watching. Don't forget to like this. Ay, video na! Video ko daw siya. Ayan na siya! Sumasayaw siya! Sige, dance! Ang galing naman! Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Ang galing nga, napampagod na lang. Malalaglag. Good morning guys. Today magagawa tayo ng kape. Para hindi na tayo bibili ng kape. Magdidikit muna ako dito ng apoy. Nakaganito ako kasi sobrang init. Pawis na tayo. Kaya nakaganito tayo. Tawag lagi. Magdidikit muna ako ng apoy dito para paglutuan natin, nagagawa natin ng kape. Siguro makakalili dito mga taga-Bicol or kahit saan na mga sinaunang sinaunang way ng paggawa ng kape. Madali lang naman. Bigas lang yung kailangan natin, tsaka yung kawali at ano pa nga ba yun? This one. Ha? Nino? Hindi. Nagpa-vlog ako eh. Ano sa akin lang? Ha? Saglit lang. Pause ko lang. Magdidikit muna tayo ng ating apoy. Kailangan natin. Ito yung nasa niyog na uyo sa Tagalog. Tapos ay hiwa-hiwalay mo dito sa may una. Tapos sasaw-saw mo sa gas. Ganun ako magdikit para mabilis. Tsaka dapat tuyo na yung ating mga kahoy para mabilis. Kaso, yung ating posporo ay basa. Basa ito. Nagdiliyab ah. Ako nga. Basa. Pag ako nakapagpaligat. Doon na lang sa ano. Doon o. Sa may apoy na doon sa kabila. Saw-saw pa eh. Ito ipaapoy. Tapos ay ilagay nyo lang yan sa ilalim. Then, kailangan yung mga kahoy hiwa-hiwalay para hindi matakpan nyo. Why? Nasakay! Sakay! Oo! Sayang! Sayang mo po! Sinong malas? Ang malas kami, hindi ako may pasakay dito. Hindi ako sakay sa ano, ay kapten. Oo! Tayo ng kape. Hindi ko Kaso abot! ayaw umapoy. Kaya bitagtag hindi ko abot. Yan na po, naapoy na Kuha po. tayong bigas. King ko. Konti lang. Kuha ka ng baso. Kiss me! Siguro pagpapot ang gawa mo ay Hindi yan. Bakit anong lulutuin? kape. Gas? Oo. Mainit na yung inyong mga kawali. Ilalagay na natin yung bigas. Kahit anong bigas yata. King, Ito, sino yung dadating ang kapayo? kahit anong yata ang bigas pwede. Huwag! Basta. Punta ka dito. Tama na siguro yan. Dito ka lang, ate! Yan. Tansyahin nyo na lang. Kasi ano naman yun eh. Pag nasunog na. Ano ba? Pag sunog na yung bigas, konti lang naman. Ako lang naman magkakape. Hindi naman. Papatikimin ko sila kung gusto ng mga batuta na magkape. Kuha ka na po. So, ayun. Konti lang na bigas. Kaya lang ito. And malakas yung apoy. Tapos kailangan yan ay halu-haluin nyo para sabay-sabay silang masunog. Kailangan ay itim na lahat ng bigas. Talagang itim. Oo. Kasi ilalaga. Para lumabas yung ano niya. Tita Julie, sama mo na lang to. Hindi pwede. Hindi Tama pwede. na. Sobrang dami. Ay, kilat to. Mamaya yan. Hindi, tama na yan. Yan lang. Pag pinakulo mo yan, kahit isang puno dito sa takure, malasa na yan. 5 piso nga yan. Ano sa paling? Alin? Sunog na bigas? na yun? Ay, Malunggay. akala ko sa... Oo, maganda. Mahabang Limang sanshi nga. piso. Yung mahabang sanshi. Nung mga
mga bata pa kami, hindi pa uso yung kape talaga. Ganito lang ang ginagawa. Yung ano, bigas. Tapos yung thermos namin, hindi tubig ang laman, kape. Kape na. Tapos ay may asukal. Siyempre, lalagyan mo na lang sa'yo kung ano gusto mo kung na asukal. Pero pagka umaga talaga si mama, pagigising manggagawa agad yun ng bigas na sinunog. Tapos, pakukuluan niya yung sa ganito takore. Na malinis ha, hindi ganito kadumi. Tumiyan na. Tapos, ayun, isasalin niya yun sa thermos. Pagising namin, magkakape na lang kami na maglagay ng asukal. Aanuhin niyo yun, sasalain niyo pagka, ano na, pagka, matapos magpakulo kasi maraming bilog-bilog na bigas. Matagal pala to, mainit pa to. Ang lakas ng apoy, ano? Diba? Matagal lang magpasunog pa. Kailangan magtaga ka maghalong, humalong. Nakinding na. Tapos mo naman sa isang ngayon. Tapos, titikman natin. Ano kaya? Ikending-kending. Parang gusto ko na itong ilagay sa apoy ah. Nakakangalay din maghalo. Ako na. Ayan, malapit na masunod. Oh, maya-maya. Maya. Malapit nang masunog. Kailangan talaga yung itim talaga siya ha. Yung itim na itim. Tito Julie. Ganito na yung itsura. Mamaya si Sunog na. Papakuluan na natin sa tubig. Mainit yan, mainit. Sabi sa loob para dapat bumainit muna. Ha? Dapat bumainit. Oo. pakukuluin mo na. Mamaya pala ilalagay pagkakuluan. Mga hangel. Aking ano, pakuluin muna natin. Yan na po, naglalagay na po siya ng kape. Dapat hindi pa nakuha kasi naapaw yan. Pag yung nabula. Hala, lalasunin mo kami. Bakit? Pag nabula. Ayun talaga to. Ayusin mo kaya magulo ko mag-ano eh. Huwag lahat kasi mapait pag madami. Mami, help! No! Upuan niya ng aso, higaan yan. Baka dali, magkakati yan. Sarap na. Magkakapi na tayo. Ayun o. Ang init nagkakape ano. Ito po yung mga gustong magkape. Nakulo na. Yun, o, diba nabula sabi sa iyo. Nabula na yan. Konting tubig lang. Ilagay nyo pala pag hindi pa kulo yung tubig para hindi aapaw. Kasi pag kumukulo na tapos lalagay nyo bigla yung sunog na bigas, aapaw yun. Ayan. Naamoy ko na. Grabe. Parang ang sarap na niya. I smell it. Kung mag-ibiyahin pa Batangas. Tingnan natin yung kulay. Kung kulay kape na. Okay na yan. Pag ganyan na. Pinatay ko na pinatay. Hininaan ko na yung apoy. Mamaya iyan natin sasalain na. Asukal at saka baso. Usok. Lagyan mo na ng asukal isang kutsara at saka salaan. Ulit. Pero noon talaga, ang sarap nung pag si mama yung gumagawa. Ewan ko anong sinasama niya pa. Pero ito lang muna ngayon. Try natin sila kung magugustuhan nila. Kuha ang kutsara, lagyan mo sugar. Lagyan natin ito ng sugar. Huwag ng gatas. Hindi masarap pag may gatas. Konti lang pala yun. Wala na. Oo, dalawa na lang. Ayun naman ako ngayon. Sobrang sarap ng kape.
na ginawa natin. And ayun, sarapan sila kaya para mamayang hapon gumawa ulit. Ayun. Mamaya pa kukuluan na hapon merienda. Kasi para hindi nabibili ng kape, di ba? Ngayon naman nagsasaing na tayo. Dito na nagsaing para tipid sa gasol. Ako na magbabantay. Marami namang kahoy. Ano yan? Puno ng santol. Mas maapoy pala yung gano'n, yung puno ng santol. And nagbihis naman ako dahil sobrang pawis na pawis ako. Basang-basa yung kilikili ko kanina. Buti hindi nyo, gumagawa ako ng ng pang thumbnail. Nagpicture ako. Tapos kitang-kita yung napansin ko. Doon pa napansin na basang-basa pa na. Sobrang init talaga. Grabe. And dito naman sa unahan. Diba, paghapon lagi kami nakatambay kasi nga mabana sa loob. So, nandito kami sa may tapat. Ngayon, yung may-ari nitong lupa, naglagay na siya ng ng lupa. Tinampakan na ng lupa. Ayan yung sinasabi ko. Diba, lagi kami nandyan nakatambay. Ngayon, hindi na kami makatambay. Nagalit na yata yung may-ari. Pinalagyan niya na ng mga lupa, oh. So, hindi na kami makakaupo dyan kasi maputik na. Wala na kaming tambayan. Mainit na. Kaya doon na kami sa, bukid. Para sabay upload na din. Doon na ako lagi nakatambay sa hapon. And that's it. That's all for our vlog. Ngayon lang lumabas si Jillian dahil simula nung nag-vlog ako kaninang umaga, nandun niya sa laruan. Kila Elijah. Naglalaro daw sila doon. So ngayon lang siya nagpakita nung mag-upload na ako. Nag-aaya na papunta dito sa bukid. Nandito na naman kami. Siya ang nagyaya. Ay, siya daw. Si Mama. Ako ba? O sige, tayong dalawa. So ayun, nandito kami and mag-upload kami ng video para malakas ang signal. And thank you so much again for watching. Sabi mo, don't skip the ads. Ay, so sinaan. Like and subscribe. Subscribe. Thank you for watching. Thank you for watching. See you on our next vlog. Bless, guys. Ano yan? Next vlog. Next vlog. Ayan. Salamat sa inyong lahat and see you on our next vlog. Kung na-enjoy nyo yung video na to, don't forget to like, please. At kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog kung meron pa. Share. Thank you so much for watching. Bye-bye. Bye-bye. Tulala ka. Ha? Ha. Bulok tit niya.